Alright. Oh, di ba? Oh. Legs. Legs. Oh, legs ng... Alright. Guess what is it? What it is? Guess what is it? What it is? What is it pala? Ba yan? English like na ginag o, di ba? Yan. Ayan o. Magdi-deep fry tayo ng palaka. Ito. Oh. Ito, diba? Deep fry. Ano? Medyo ka naman, ha? Alright. Medyo ka na, daglakon sa. Ayan, oh. Oh, deep fry. Malakatay yung libagin, ah. Matalsik-talsik ka pa, ah. Wow. Native frog. Katukakan, Ilokano. Pa-fried tayo ngayon ng native frog. Alright, oh. Nagiging crispy na siya. Diba? Alright. Isa na lang kulang mamaya. Oh, di ba? Isa na lang ang kulang nito. Oh, iba na naman yung nasa isip nyo. Siyempre kanin. Ayan, oh. Kanin yung kulang. Alright. Alright. Wow. Oh, di ba? Oh, di ba? Ha? Pwede na yan. Masobrahan pa ng pagka-fried. Oh. Isa na lang talaga yung kulang nito. Siyempre yung kanin talaga. Itong iba, ano, iniwa-iwa ko lang. Para mas madali siyang malusot. Ay! Sakit nga! Nananakit ka! Ay! Tatas ko na pizza. Magsalang na lang, okay na. Alright. Alright, oh.